Hindi makapaniwala ang maraming manonood ng Wowowin ni Willie Revillame na hindi na nirenew pa ng GMA 7 at mismong ni Willie ang kontrata ng naturang show sa Kapuso Network. At ito ay mapapanood na lamang hanggang February 11. Kamakailan lang ay nabanggit pa ni Willie na nag-renew siya ng kontrata sa GMA 7 for another year at maganda naman umano ang professional relationship nila. Kahapon February 5, 2022 ay naglabas na ng opisyal na pahayag ang GMA 7 na kumukumpirma sa pagtatapos ng kontrata ng show ni Willie sa kanila at hindi nga umano ito i-renew pa. Ayon sa official statement ng GMA 7, Willie Revillame's contract with GMA Network is set to end on the 15th of this month. His show Wowowin will air until Friday, February 11. We wish him good luck in his future endeavors. Marami ang nagtaka dahil kamakailan lang ay ipinahayag ni Willie na nag-renew siya ng kontrata sa GMA 7 for another year at maganda naman umano ang working relationship nila. Bakit tila ay nagbago ang ihip ng hangin? Lumabas din ang usap-usapan na marahil ay lilipat si Willie sa bagong Channel 2 na nasa ilalim ng Advanced Media Broadcasting System na pag-aari ng malapit niyang kaibigan at business partner na si Mr. Manny Villar. Ang Advanced Media ang maswerteng pinagkalooban ng National Telecommunications Commission ng frequency na dating ino-operate ng ABS-CBN. Samantala, mas lalo namang umugong ang balita ng paglipat ni Willie sa bagong istasyon ng BFF niyang si Manny Villar na AMBS nang mamataan ang pagbisita sa kanya ng billionaire kasama ang anak nito. Kumalat sa social media ang mga picture ni Willie Revillame habang kasama sina Camille at Manny na bumisita sa kanyang mansyon. Sa isang larawan ay makikitang nagkamayan pa sina Willie at Villar. Tila nga ay kinukuha ni Mr. Villar si Willie bilang katuwang niya sa pamumuno ng kanyang media company. Bilang matagal na sa industriya ang kaibigan niyang si Willie. Matatandaan na noong nagkaproblema si Willie Revillame sa completion ng kanyang Wheel Tower ay si Manny Villar ang sumalo sa kanya, kaya mataas ang pagtingin at respeto niya dito. Ang Wowowin ay nagumpisa sa GMA noong May 2015. Nakilala ito sa iba't ibang game segments and generous cash prizes. Dito rin sumikat ang meme na bigyan ng jacket yan, na hango mula sa isang segment ng show. Si Wilfredo Buendia Revillame o mas kilala bilang Willie Revillame ay isa sa maituturing na asensado sa Philippine showbiz. Nag-umpisa siya bilang host sa GMA7 show na launch date noong 1980s. Sumabak din siya sa pag-arte at nag-umpisa bilang sidekick ng malalaking artista sa iba't ibang pelikula. Pagsapit ng 1998 ay napunta siya sa ABS-CBN noontime show na sanglinggo na po sila. Nang makancel ang show na ito ay nabigyan siya ng big break sa programang Magandang Tanghali Bayan at kasama rin siya sa show na Richard Loves Lucy. Nag-host din siya sa iba't iba pang programa ng ABS-CBN gaya ng Willingly Yours at Wowowi. Sa TV5 naman ay Willing Willie, Wheel Time Big Time and Wowowillie. Ang kanyang kita mula sa kanyang mga programa sa telebisyon, endorsements at mga pelikula ay kadalasang ini-invest niya sa real estate. Kapartner ang real estate mogul na si Manny Villar, itinayo niya ang Wheel Tower na may mall sa isang lote malapit sa compound ng ABS-CBN sa Quezon City. Marami naman ang umaasa na bagaman nagtapos na ang kontrata ng Wowowin sa GMA7, ay sana ipagpatuloy pa rin umano ni Willie ang pagtulong sa mga nangangailangan, gaya ng nakagawian na sa kanyang programa.